welcome back to my channel. So for today's vlog ay gagawa ako ng litter box ng aking Mingning. Eto, wala, ang likod niya kasi. Mamaya siguro pakita ko siya sa inyo. So, syempre, ang kailangan natin ay box, sand, box and sand lang naman. What? So far. So, ito na yung ginupit kong box para hindi masyadong mataas para kayang umano ng pusalo. Ayan. So, nilakihan ko siya. Noon na kasi, shoebox lang. And then, nag-upgrade na kami into larger box kasi lumalaki na rin siya. So, nag-prepare ako ng isa pang parang pang ilalim. Kasi, para pag nililinis or papalitan na yung sand ay, you know, madali na lang. So, yeah. Ito siya. So, ngayon naman, pupunta akong labas ng bahay kasi nandun yung buhangin. Diba? Nag-una pa siya sa akin. Takot ka na. Layas ka. Wow. Hoy. Naway ka nila? Naway ka? Ba't naman na? Asa mga kaaway mo? Vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you might kill it, though. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the captain, let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Uy! Cream! Don't be afraid to hold my hand. You gon' be like Cassie, meow, meow, meow. Ayan, dahil kinulang yun. Ikaw kasi nabanag ka ho. Nanggigigil ako sa iyo ha. Uy, mga kawawa naman. Kukuha tayo sa sako ng buhangin nila. Charan! Wow! Binutas mo pa oh. Mama, hindi ako nagbutas niyan. Butas talaga yan. Kunin mo yung natapon. Wait lang, wait lang. Wow! Ang gigigil Aray ko! Nangungurot yung nanay ko. Nangungurot yung nanay ko. Aray ko! Makuha lang naman ako ng buhangin para sa anak ko eh. Mama at Firemaker. Butas mo na tate oh. Mama, hindi nga ako nagbutas niyan eh. Warak na yung sako. Marupok. Matuki na Ang kalkal yan ni summon Cream, ni diba? Mama breaking news Okay, headlines. gagamitin ko pa kaya yan. Mama, di pa naman tayo magpapagawa ng bahay. Tulong gagamitin ko yan. Babibilan niya kita ng isang Truck ha. isang truck pag nagpagawa ka na. Tama na yan. Kukutongan kita. Mama, hindi, tingnan mo ganyan pa lang oh. Tama na. Takpan mo ulit yan. Opo, tatakpan ko yung pagtapos. Pero di pa tapos to. Kasi pwede pa yan pag nabistay. Opo nga, bibistayin nga po. Kasi nitatapon mo pagkatapos mong gamitin. Nakagigil ka. Cream eh. Tamad eh. Susut na lang sa sako. Hindi mo pa. Asan ba yung sako? Nawala kaya? Di ko kaya nakita. Wag mo ka... Ando, Aray ko. naglagyan mo. Aray ko.
Nagigigil na yung nanay natin. Yan yan, dakot-dakot lang ng Ang ganda ng bulaklak. Talog. buhangin. Masarap pa nakasasalok. Pag iyan hindi mo nilagay sa sako. Ang dami na. Aray ko! Mama, re-report kita, child abuse! Okay na to. Okay na yan. Opo. Ayan. Tapos na tayong kumuha. Tatakpan natin kasi mapapagalitan tayo. Kurot singit. Mama, buhatin mo nga itong bigat eh. Video mo na lang ako. Ang taga ka na. Wag mo to. Ito, ayun o. Natapos na. Ayusin mo yung video mo. Si Crip. Masyado. Ay, ba't ka nakamurot? Ayusin mo yung video mo. Charan! Ayan po, nakapangolekta na po tayo ng buhangin mula sa backyard. Galit na galit po yung nanay ko na kailang kurot sa akin. Panggawa niya daw kasi ng bahay yun eh. And, ayan. Ayusin ko muna. Isip pa talaga yung pusa na yan, oh! Crib, inaway ka na lola mo. Crib, kawawa naman yan ah. Aray ko, ma'am! Kukurot na nire-report ko kayo, child abuse. Nangungurot ka. Saka pa nagpapasaway, kulungin mo na yan, visit na yan. Salamat sa buhangin. Ma, salamat sa buhangin. Hindi mo. Kulong mo na yan, ayaw halaman ko ah. Yan. Tatali kita. Sige, kagatin mo yan. Dito pa kaya yung kanina umaga, oh. Ginagawa niyo ano to? Ganda-ganda ko yan. And po, I'm done with the litter box po ng aking pusa. Charan! So, hindi ko makita yung pusa ko. Nagtatatakbo na naman kasi siya din sa labas. Ayun, so, yun lang. Sana may natutunan kayo dito sa vlog ko. Yan, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates.